Alright, magandang araw po sa ating lahat para sa mga kapatid natin dyan sa Luzon. And of course, para sa mga kaigsunan natin sa Visayas and Mindanao, maayong buntag kaninyong tanan. And of course, ladies and gentlemen, maupay nga adlaw, sinirangan Visayas. Hindi po niubos na sangkay, Mike Corpin. Welcome sa natong programa, Bulig ang Waray. Parahan mga kadugangan ng impormasyon, ang programa nga Bulig ang Waray inusa nga pinakadako nga programa han ang Waray Party List nga kundiin sumiring kangani nga medical assistance, mga hospital bills, burial assistance o mga nanginginanglan ni mga medisina, resita. Siyempre, waray iba, madali madaupan, masiring ka na, pakadto ha ang waray. Bisan pa nga ni kita nakaka-eksperyensya hindi nga pandemya. Ang atong programa, Bulig ang Waray, impadayon lagihap nga nahatag in serbisyo para itong mga nanginginanglan. As for today, amin din mga beneficiaries para ang Eastern Visayas, Jonathan Dupa, Christopher Gosoco, Richard Albines, Andrew Tan, Clarixto J. Tuazon, Chona de Lima, Gea Quinto, Salvador Andales, Josefina Chiquilio, David Dulo, Marilu Arbang, Erma Soperio, Princess Scarlett Basio, Madeline Real, Raymundo Aguila, Maria Lourdes Condes, Peter Tan, Cristita Ruyo, Daphne Velasco, and Cyril Cabillo. At itong mga ginhatag ko nga mga ngaran ang itong mga beneficiaries han Eastern Visayas para niyo ma-claim ang iyo assistance in pakadtula kita ha Villa de San Juanico located at Barangay Bagakay, Tacloban City. Hara nila ito EVRMC, Lapus Light to Light. Okay, ang i-reschedule para makuha niyo ang iyong mga assistance na release hira from Monday to Friday 9 a.m. to 11:30 a.m. Otron ko, located at Villa de San Juanico, Barangay Bagakay, Tacloban City, ang aton Social Services Office. Para sa mga kapatid natin dyan sa NCR, eto na po ang mga beneficiaries. Jason Hoxon, Amara Labrador, Clarito Hacalni Jr., Eric Balanos, Judy Gabillo, Julius Brian Obilia, Rosenda Cadangan, Romelin Montiano. Para po sa mga beneficiaries natin dyan sa NCR, kung ano po yung ibinigay nyong email or contact number, doon din po namin ipapadala ang medical assistance or guarantee letter ninyo. Ang tabayanan nyo lang po ngayong araw, matatanggap nyo po yan. Bueno mga kasangkayan, bago ko tapusin ini nga episode, maghahatag ako yung kuti ay nga istorya ha iyo. Kung kay ano nga ako, yan ay adi ha iyo atubangan, nga naaro kayong pasensya kung masusumo ka mo akong nawong na gusto ko la hatag itak experience han pangaron muli ka ng waray way back last year ato. Tidahan nanginginanglan kami kay na ospitalan na akong bugto, Marimel, nakita na niyo Facebook na akong mga bisan ano na lang nga, pero pakahinumdum ko nga may Anwaray Party List ngayon, nagtry ako pangaron bulig ha era ngan waray good ako kurii talaga madali madaupan it Anwaray Party List kung mga nanginginanglanin mga sugadini ng mga problema, medical assistance, mga hospital bills, burial assistance, iton hirang nga tulo nakatagamtam anakon pamilya, waray ako kuri. Sad to say, namatay na akong bugto, nganan akong umangkon, duahera, pero di ko mangangalimtan ang bulig han an waray. Dakon duro nga impact ha among pamilya. Ngandang masalamat, ngan diri pa kita matatapos sini nga programa yan na, magkikirikta pa kita hasunod nga mga episode. And ini ngayon ni Michael Corpin nagsisiring, Bulig ang Waray, serbisyo may puso.